Oh, pagalitan tayo rito. Bakit may nasunog dyan? Uy! Uy! Ay! Bakit nasunog? Oh Lord, nasunog, nasunog. Sabi ko yung naririnig ko, tapos biglang nagsigato. Wala, nasunog. Nasunog yung sasakyan, agoy. Babasado nila ngayon. May tao pa ba? May tao pa? Ewan ko, wala ata. Babasado na nila ngayon. Oh my God, Ginoo ko, Lord Jesus. Uy, katakot. Uy, ano ba yan? Dito yan sa anuhan namin, silikuran ng bahay. Ayan mga my friend. Nasunog na sasakyan nila, mahal. Ano man nangyari? Bakit? Ano, Ewan ganun ko. pa rin? Parang may tao sa loob ah. Oh, shit, Ginoo, Lord Jesus Wala Christ. siguro. Ayaw mapatay-patay, mga my friend. Ay, baka sumabog mo, ha? Layo na tayo. Oh, Lord Jesus Christ. Sumabog na kanina eh. Hindi na lang naging bango. Hindi ba kumuha na picture? So, hindi naman halata eh. Wala, naubos na yata yung tubig. Oh my. Wala na tubig. Ayan. May backup na tubig. Ubos na yung tubig yata. Oo. Hindi pa maano-ano. Mapatay-patay yung ano. Napasabi pa nila yan. Ayaw na yung ano. Binuksan pa nila yung loob. Hindi pa nasusunog ulit. Ano, may balas ng Paris na t-shirt na malaki. Ayan, papasukan ng ano. Paris division gagamitin ito sa loob. Daming tow truck oh. Ewan ko kung may nagkabanggaan. Pulis din ata. Pulis din yan. Pula blue saka ano. Wala, ilaw na dito. Baka fire rescue. Baka pagalitan tayo dito. Yeah. Kaso, property ko to eh. Anong masasabi nila? Eh, nagkukuha tayo video eh. Kaya mo. Nasaan kayang tao dyan? Wala na ba tao? Ewan ko. Wala, ewan ko sana walang tao dyan. Wala pa ako nakita ng emergency dito. Kaya, Okay, baka walang tao dyan. Umalis na agad, tumakbo. Uy, katakot yung sasakyan, oh. Na ano ba? Sinsa na kayo yung ano ko. Ay, nako. Oh, Lord Jesus Christ. Uy, akala ko pupunta dito. Magalitan tayo. may dala rin siya. Kaya magalitan tayo nito.
Siguraduhin wala na nasusunog doon. Hindi, dinala lang. Sinira yung sasakyan mga my friend. Titingnan kung may nasusunog pa ba sa loob o wala na. Ngayon palang darating ang mga pulis. Ayan, nagdaratingan yung mga pulis mga my friend. Yung siguro may-ari, kakausapin ng pulis. Yan. Talagang wako sa akin yung truck ko. Ayaw mabukas eh. Talagang kayo na-obar eh. Hindi na naman repairable yan eh. Bibigyan na siya ng bago. Ang nakakapagtaka bakit nasunog sa loob. Ewan ko, baka may nagdirilyo, ewan ko. Or talagang uminit na. Kung may flammable siya sa loob. Sinira na yung sasakyan. Agoy, kaluoy sa sasakyan, kaluoy. Iguba na yung sasakyan. Iguba na. Buti nakalabas yung isa, ano, yung may-ari, ayun. Siguro yun, oh. Yung may-ari. Tumakbo. Siya may-ari, pinakausap na eh. Nagsusulat na yun siya. Iguba ang sakyanan mga my friend, iguba. Tanawon sa ano loob kung may ano. May sunog pa roon. Wala namang apoy eh. Wala namang smoke eh. Ang haba naman ito, okay na to. Ay. Ayan, nabuksan na yung ano.